Ito mga ka-sounds, na-repair na po natin itong dila sa ating shop na DB Audio. Marami po siyang kailangan na pesa na transistor at saka mga kapasitor. So ito po, testing na po natin. Let's go! Left channel. Right channel. Traffic test, 1, 2, check. So ganito lang po. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa mga video. Follow and share.